Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Isidro. Taong 1956, San Clemente, Tarlac. Naninirahan malapit sa bundok ng Damas ang pamilya nila Isidro. Binubuo ang kanilang komunidad ng isang maliit na sitio kung saan purong mga mamumundok ang naninirahan. Karamihan doon mga kadugo nila kasi isa ang kanilang pamilya sa mga tinatawag na tagnatis sa lugar. Ayon sa kanya, magmula sa kalulololohan niya, doon na talaga naninirahan ang kanilang pamilya. Katunayan nito, malawak ang kanilang lupain sa lugar na halos umabot na sa bundok ng Damas. Bagaman bibihira silang mapadpad sa mga bayan-bayan, marami naman yung dahilan para ituring silang mga mangmang. Di hamak kasi na mas marangya ang kanilang pamumuhay doon kung ikukumpara sa mga taong naninirahan sa mga malalaking baryo. Sa edad ni Isidro na 18, palagi na siyang isinasama ng kanyang ama sa mga trabaho nito. Kalimitan sa kanilang mga ginagawa, kung hindi pagsasaka, pamumundok para manila ng mga hayop. May dugo kasi silang mga katutubo, kaya nakaugalian na talaga nilang manila para sa kanilang mga pagkain. Sa halip kasi na bilhin nila yon, mas natutuwa sila kapag yon ay hinuhuli gamit ang sarili nilang mga kamay. Sa oras naman na madalang ang mga nauhuli nilang hayop, ginugugol nila ang kanilang oras sa pagtatanim at pagsasaka. Bawat isa sa kanila nagtutulong-tulong nang sa gayoy lahat sila makinabang. Hindi naman yun mahirap para sa mga kasitso nila Isidro, sa kadahilanang pumapabor din sa kanila ang ganoong gawain. Para sa paningin ng mga tagalabas, maituturing na isang pangkaraniwang sitio ang lugar na kanilang kinamulatan. Pero lingid sa kaalaman ng mga ito, na bawat isa sa mga taga roon may malapit na kaugnayan sa mga diwatang naninirahan sa kalikasan. Ayon kay Isidro na isang beses sa isang taon, nagtitipon-tipon ang lahat ng diwata ng elemento sa kanilang lugar para basbasan ang kanilang mga pananim at pamumuhay. Kaya yun nagiging posible ay dahil na rin sa kapamahalaang tinatangan ng isang matandang namumuno sa kanilang lugar na si Epeng. Walang makapagsabi kung saang pamilya ang pinagmula ng matandang yon. Basta ayon sa kanyang ama, bago pa man sila mabuhay, ito na ang nakagisna nilang namumuno sa kanila. Yung mga matatanda naman sa kanilang lugar, tila bang nakalimutan na ng mga ito ang istoryang bumabalot sa kanilang pinuno. Gayunpaman, sa kabila ng lahat ng misteryong yon, hindi na nila ito pinagkainteresan pang alamin, lalo pat mabuti naman ang pakikitungo sa kanila ni Epeng. Base rin sa pagkakatanda ni Isidro na sa loob ng ilang taong paninirahan nila na kasama ito, wala talaga siyang masabi. Lahat ng hinaing nila, paghihirap, kakapusan minsan, pilit pinupuna ng matandang yon. Bilang kapalit naman ng mga ginagawa nito sa kanila, anuman ang sabihin at iutos nito, sinusunod nila yon ng walang pagtatanong. Akala nga noon ni Isidro magtutuloy-tuloy na ang pag-unlad ng kanilang sitio, pero sa pagsapit ng taong ito, merong nangyaring kakaiba kay Tandang Epeng. Isang araw nagulat na lamang sila matapos nilang marinig ang balita ng disipulo nito ukol sa pagkakasakit niya. Siyempre, bilang kalapit ng loob ng matanda, hindi naman nila noon maiwasang mag-alala.
Karamihan sa kanilang mga kasitso agad namang naghanap ng lunas para maibsan ang karamdaman ng kanilang pinuno. Subalit sa kasamaang palad, lumipas na lamang ang 1 linggo. Wala pa ring nagagawa ang mga albularyong hiningaan nila ng tulong. Bawat isa sa mga ito sinasabing wala ng lunas ang sakit ng matandang yon. Mariin din itong inilahad na kinakailangan nilang maging handa dahil habang tumatagal, mas lalong lumalakas ang sakit nito. Dagdag pa nito na ang ikinakatakot nila, baka hindi na makayanan ng matandang yon ang sakit na pumaloob sa kanyang katawan. Matapos naman yung mailahad ng mga nilapitan nilang albularyo, lubos naman nilang ikinalungkot ang tungkol sa bagay na yon. Para sa kanila, maituturing na pinakamalungkot na kaganapan ang nangyari rito. Ngunit sa kabila ng mga pangyayari, nanatili pa rin silang matatag at umaasang makakaligtas si Tandang Epeng sa karamdamang yon. Sa paglipas pa ng mga araw, minabuti nilang magkaroon ng takdang oras para yon ay madalaw. Abiso yun sa kanila ng matanda, gawa ng hinahangad nitong makausap ang lahat ng taong naninirahan sa lugar nila. Nang marinig naman nila ang tungkol doon, hindi naman nila ito ipinagdamot kahit papanahon ng pag-aani sa mga araw na yon. Ayon sa kanyang ama, hindi na baling matuyo ang kanilang mga kopra, basta ang mahalaga, matupad nila ang kahilingan ng matandang namumuno sa lugar nila. Sa pagsapit ng araw kung saan pamilya na nila ang dadalaw, maaga pa lang nasa labas na sila ng bahay ng matanda. Kahit nakasarado pa yon, matyaga naman nila itong hinintay hanggang sa dumating ang puntong unti-unti na nilang napapansin ang pagbukas ng entradang pinto nito. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na bumungad sa kanila ang disipulo ni Tandang Epeng na merong hawak-hawak na pamunas at walis. Pagsilay naman ito sa kanila, agad naman sila nitong senenyasan na lumapit habang nagwiwika yun sa kanila ng, "Ang aga nyo naman. Pumasok na ho kayo. Pasensya na kayo kung medyo napaaga yung gising ko. Kagabi ho kasi nagdeliryo si Tandang Epeng. Kaya hindi ako nagkaroon ng magandang tulog." Nang marinig naman yon ang kanyang ama, tumangulang naman yon habang sumasagot dito ng, "Wala ho yung problema. Kahit ilang oras pa kami ditong maghintay. Ayos lang ho. Siya nga ho pala. Gising na ho ba si Tandang Epeng?" Matapos naman yung marinig ng disipulo nito, tumangulang naman yon, hudyat ng pagsang-ayon. Maya-maya pa, nang makapasok na sila sa loob, agad naman silang pumanhik sa sala para maghintay sa mga sasabihin ng disipulo ng matanda. Sa kanilang pagmamasid sa paligid, wala naman silang ibang nakita maliban sa mga antigong larawan ni Tandang Epeng. Sa sobrang tanda na ng mga ito, yung iilan doon guhit kamay pa. Napakalabo na rin kung titingnan dahil sa bitak-bitak na ang mga parte ng kahoy na pinag-ukita nito. Pagkaraan pa ng ilang minutong pagmamasid, bahagya naman sila noong napatahimik nang marinig nila ang pagtawag ng lalaki. Pagsilay naman nila sa kinaroroonan nito, agad naman nila yung nasipat na kumakaway malapit sa isang malaking pinto. Dahil sa iyo ng unang pagkakataon na makakapasok sila sa silid ni Tandang Epeng, hindi naman nila maiwasang makaramdam ng kaba at matinding pagkagalak. Para sa kanila kasi, maituturing yung isang malaking karangalan, lalo pat yung matandang kanilang pupuntahan
ay may malapit na kaugnayan sa mga diwata. Hindi naglaon nang marating na nila ang kinaroroonan ng disipulo nito. Mahinahon naman sila nitong hinarang habang nagwiwikayo ng, "Hindi kayo maaaring pumasok ng sabay-sabay. Kung ayos lang sa inyo, si Isidro sana ang gusto kong unang pumasok sa loob. Utos ito ni Maestro, kaya wala tayong magagawa kundi ang sumunod." Nang marinig naman ni Isidro ang sinabi ng disipulo, halos hindi naman siya makapaniwala, gawa ng ang inaasahan niyang mauuna, walang iba kundi ang kanyang ama. Ngunit sa kabila nito, pinili naman niyang manatiling kalmado nang sa gayoy maayos niyang makausap ang pinuno ng kanilang sityo. Sa pagpasok naman niya sa loob ng silid, agad namang bumungad sa kanya ang matanda na kasalukuyang nakaratay sa isang malaking higaan. Pagsilay naman niya doon ng malapitan, agad naman niyang napansin ang tila bang napakabilis nitong pamamayat. Namumutla na rin ang balat nito at yung mga mata nito lubog na lubog na. Maya-maya pa, nang mapansin naman nito ang kanyang presensya, agad naman siya nitong inabisuhan na maupo malapit sa ulo nito. Sa pagtitigan naman nilang dalawa, napangiti lang naman ang matandang yon habang nang hihinang inilalahad sa kanya ang tuwang nararamdaman nito. Ayon sa matanda, na sa tinagal-tagal ng kanyang paghahanap, nakita na rin niya ang taong maaari niyang ihalili. Pagtatapat pa nito na, hindi nito maaaring ibigay ang posisyong yon sa kanyang disipulo, lalo pat hindi naman yun napupusuan ng mga diwata. Nahulaan na rin ng matanda ang mga mangyayaring yun sa kanya, kung saan sa kanyang pangitain, naroon ang batang si Isidro. Dagdag pa nito na, wala siyang karapatang tanggihan ng anumang ibibigay nito sa kadahilan ng isa yung regalo ng Diyos para sa kanya. Matapos namang marinig ni Isidro ang sinabi nito, halos hindi naman siya gaanong makasagot, dala ng matinding pagkagulat. Inabot din ng 5 minuto ang kanyang pananahimik hanggang sa muli niyang marinig ang wika ni Tandang Epeng. Sa kasagsagan ng pagsasalita nito, ramdam naman niya na labis na yung nahihirapan. Panay na rin ang ginagawa nitong pag-ubo na para bang maging ang sistema nito na gawa ng masakop ng iniinda nitong karamdaman. Makinig ka, Isidro. Iwasan mong magpakakampante sa mga nalaman mo. Sa lalong madaling panahon, akyatin mo ang bundok ng Damas para makuha mo ang basbas ng mga diwata. Hindi na ako magtatagal sa mundong ito at maaaring sa pagbalik mo, patay na ako. Tandaan mo, mula sa lugar na yon, tadhana na ang gagabay sa iyo. Wala kang ibang gagawin kundi ang magtiwala sa pasya ng sarili mo. Mula sa araw na ito, ikaw na ang itinatalaga kong bagong disipulo. Pero habang hindi ka pa naoordinahan ng mga diwata, kinakailangan mong itago ang tungkol sa bagay na ito. Pakaalalahanin mo ng maigi na sa pagkakataong ito, wala kang dapat pagkatiwalaan kahit ang pamilya mo. Nasa paligid lang ang mga demonyo, Isidro. Naging kampante ako, kaya ganito ang kinahantungan ko. Seryosong paalala ni Tandang Epeng sa kanya. Dagdag pa nito na, wala namang problema kung gano'n ang nangyari sa kanya. Gawa ng alam niya sa kanyang sarili, merong plano sa ganoong bagay ang Panginoon. Mariin din itong inilahad
na maaaring kaya siya nagkaganon ay dahil sa kagustuhan na nitong pagpahingahin siya. Nang marinig naman ni Isidro ang lahat-lahat, tumango lang naman siya habang pahikbing umiiyak. Nang mapagtanto naman ng matanda na wala na siyang sasabihin pa, meron itong dinukot na bagay sa may bandang tagiliran nito kung saan dali-dali naman itong inilagay sa kanyang palad. Pagtikom naman ng kanyang kamay, agad naman siya nitong pinaalalahanan na hindi yun dapat na ipakita kung kani-kanino. Dahil sa sinabi nito, walang pagdadalawang isip naman yung ipinasok ni Isidro sa kanyang bulsa. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, agad naman siyang nagpaalam sa matanda, lalo pat ilang minuto na rin siyang nanatili sa loob nito. Hindi naglaon, paglabas naman niya ng silid, una namang bumungad sa kanya yung kanyang amang nakikipag-usap sa disipulo ni Tandang Epeng. Nang masipat naman siya nito, dali-dali naman yung pumasok para kausapin ang pinuno ng kanilang sityo. Ilang oras pa ang lumipas, naging maayos naman ang kanilang pakikipag-usap sa matanda. Bago pa man noon tumungtong ang 5:00 ng hapon, nakauwi na silang magpamilya. Bawat isa sa kanila merong magandang alaalang naiwan kay Tandang Epeng. Bagaman nakakalungkot yung isipin, kahit papaano unti-unti na nilang natatanggap ang mga bagay na pwedeng mangyari rito. Naniniwala kasi sila, hiram lang ang buhay. At ang kamatayan, itinuturing nilang panibagong yugto ng paglalakbay. Kinagabihan matapos ang kanilang hapunan, maaga pa siyang pumasok sa kanyang silid para magpahinga. Hindi niya mawari noon pero magmula noong kinuha niya yung bagay na ibinigay sa kanya ng matanda, napakadali na lamang para sa kanya na makaramdam ng pagod. Ang mas ipinagtataka niya pa, napakagaanong pakiramdam niya na halos dumating na sa puntong konting ihip lang ng hangin, parang tatangayin na siya. Dahil sa ganun niyang mga nararamdaman, hindi naman niya maiwasang mapaisip ukol sa mga nangyayari. Ilang minuto pa ang lumipas nang mapansin niyang hindi talaga siya dinadalaw ng antok. Doon na niya sinubukang dukutin ang bagay na ibinigay sa kanya ni Tandang Epeng. Pagkakuha naman niya nito sa kanyang bulsa, doon niya nakita ang isang susing kakulay ng ginto. Marami rin yung mga nakabaong tampok na bato sa bawat sulok nito na parabang isa itong susi ng palasyo. Dahil dito, hindi naman maiwasang magtaka ni Isidro ukol sa bagay na yon. Gayunpaman, minabuti naman niyang wag na itong gaanong pansinin, lalo pat wala naman siyang kaide-ideya kung ano ito. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy ang kanilang pamumuhay sa sityo. Araw-araw itinutuon niya ang kanyang wisyo sa pagsasaka ng mais na itinanim naman ng kanyang ama. Hindi gaanong namamalagi si Isidro sa sentro, gawa ng mas pinipili niyang mapag-isa para makapag-isip ng mga bagay-bagay na kinakailangan niyang gawin. Palagi niya ring daladala ang ibinigay ni Tandang Epeng sa kadahilan ng hindi siya gaanong mapakali, lalo na kung wala yon sa kanyang katawan. Isang hapon, matapos ang 2 linggong paggapas nila, nabalitaan na lamang niya sa bukid ang pagkamatay ng matanda. Nang marinig naman niya ang balita, dali-dali naman siyang bumalik sa sityo para pumunta sa pamamahay nito. Pagdating naman niya sa lugar, agad namang bumungad sa kanya ang mga kakilala niya na kasalukuyang nakikidalamhati sa pagkawala ng matanda.
Habang pinagmamasdan niya ang mga ito, hindi naman niya maiwasang magtaka, gawa ng merong iilan sa mga kababaryo niya ang nag-empake na ng mga gamit. Noong una, inakala niyang meron lang yung pupuntahan. Pero pagtanong niya sa mga ito, doon niya narinig ang binabalak nitong paglayas sa lugar. Ayon sa kanyang mga nakausap, hindi naligtas doon manirahan dahil sa wala na silang proteksyon. Mariinding inilahad ng mga ito. Matagal nang nahulaan ang ganoong pangyayari. Kaya para makaiwas, nagdesisyon silang lumayo na ng maaga. Dagdag pa ng mga ito na ang kinakatakutan nila ay ang hula ng isang tao sa kanilang lugar ukol sa pagkalat ng isang nakakamatay na sakit. Inilahad din ng taong yon, sasakupin ng kanilang sityo ng isang grupo ng mga kalalakihan na kumakain ng karne ng tao. Kaya kung ako sa inyo, umalis na kayo habang maaga pa. Huwag niyong baliwalain ang sinasabi namin dahil kami naniniwala na yun ay totoo. Pero nasa inyo pa rin ang pasya. Basta ako, hindi ako nagdalawang isip na balaan ka. Wika nung padre de pamilya na napagtanungan niya. Matapos naman itong marinig ni Isidro, tumangulang naman siya, hudyat ng kanyang pagsang-ayon. Makalipas pa ang ilang minuto, pag-alis naman ng mga ito, dali-dali naman siyang bumalik sa bahay ni Tandang Epeng. Nakiusyoso muna siya doon saglit, bago niya napagpasyahang umuwi na sa kanila para magpahinga. Sa kasagsagan naman ng lamay, tanging si Isidro lamang palagi ang naiiwan sa pamamahay nila. Gabi-gabi kasi pumapanhik sa bahay ng matanda ang kanyang mga magulang para manilbihan. Hindi naman niya yun pinapakialaman, lalo pat tungkulin nila na yon ay pagsilbihan. Akala niya, pagkatapos ng pangyayaring yun matatahimik na sila. Pero lingid sa kanyang kaalaman, yun palang pala ang panimula. Paglipas ng 5 gabi magmula noong naganap ang unang lamay, may nagpakita sa kanyang isang binatilyo sa labas ng kanilang pamamahay. Kakaiba ang suot nito at habang pinagmamasdan niya ang taong yon, pansin na pansin niya ang tila bang pag-alab ng mga mata nito. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, napansin naman niyang tahimik lang nitong pinag-aaralan ang kanyang kilos. Dahan-dahan na rin yung naglalakad papalapit sa kanilang tahanan na para bang meron yung pakay. Sa kanyang pagmamasid, hindi naman niya maiwasang magtaka dahil yung lalaking yon parang hindi nakikita ng mga taong napapadaan sa kalsada. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang makapasok na yon sa loob ng bakuran ng bahay nila, kampante naman yung lumapit habang nananatiling walang imik. Pagharap naman nilang dalawa, agad naman siya nitong sinenyasan na pumasok ng bahay. Nang marinig naman yon ni Isidro, sa hindi malamang dahilan, sinang-ayunan niya ang nais nitong mangyari. Hindi lang yon, lahat ng sinasabi sa kanya ng binata, taus-puso niya yung sinusunod na para bang wala siyang karapatan na yon ay tanggihan. Nang makapasok na sila sa loob ng bahay, agad naman yung umupo sa sala nila at sa isang kumpas ng kamay, lahat ng gaserang walang liwanag, bigla na lamang nagkaroon ng siga. Pagbaling naman niya ng kanyang atensyon sa panauhing yon, hindi naman niya maiwasang mapatanong sa kanyang isip kung totoo ba talaga yung tao. Base kasi sa mga kinikilos at kasuotan nito, alam niyang hindi yun pangkaraniwang nilalang. Maya-maya pa,
Pag-upo naman niya sa harapan nito, mahinahon naman yung nagwika sa kanya ng, "Ikaw pala ang napili ni Epeng. Handa ka na ba, Sidro, sa mga paglalakbay mo? Patapusin lang natin ang kanyang lamay bago natin umpisahan ang iyong mga tungkulin. Umakyat ka sa bundok ng Damas sa susunod na Biyernes. Siguraduhin mong ikaw lang ang tutungo roon nang sa gayoy wala kang makaharap na problema. Tandaan mo, importante ang gagawin mong ito. Lahat ng diwatang nagbibigay sa inyo, naroon sa lupang ipinangako." Kasabay ng pagwika ng binata ay ang mabilis naman itong pagbaba ng kaliwa nitong kamay. Sa isang iglap, lahat ng gaserang nagbibigay liwanag sa loob ng kanilang pamamahay bigla na lamang nawala. Pagtayo naman noon ni Isidro, agad naman niyang napansin ang tila bang mabilis na paglaho ng nilalang na yon. Ang tanging naiwan lamang sa inuupuan nito ay isang maliit na bato na dahan-dahang nagiging abo. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa buong paligid, napabuntong hininga na lamang siya habang mariing pinag-iisipan ang mga nangyari. Kinagabihan, nagdesisyon siyang pumunta sa lamay ni Tandang Epeng dahil medyo nababahala na siya noong manatili sa sarili nilang tahanan. Ang iniisip niya kasi, baka bumalik na naman ang nilalang na kanyang nakita noong hapon. Sa pagdating naman niya sa tahanan ng matanda, unang bumungad sa kanya ay ang disipulo nitong masayang nakikipag-usap sa mga kasitsu nito. Matapos naman niya yung masilayan, nakaramdam naman siya ng matinding pagkairita, gawa ng pansin na pansin niya na parang hindi man lang ito nagdadalamhati sa pagkamatay ng maestro nito. Ang ikinagalit pa noon ni Isidro, paulit-ulit na sinasabi ng disipulo nito na tanging siya lamang ang karapat-dapat na maging tagapaghalili ng matanda. Pagmamayabang pa nito na, lahat ng aral nito nagawa na niyang malaman. Sa makatuwid, si Tandang Epeng at siya ay iisa. Matapos naman yung marinig ni Isidro, tahimik naman siyang pumasok sa loob ng bahay ng matanda. Pagbungad naman niya sa sala, agad naman niyang nasipat ang mga magulang niya na halos magtulog na sa kinauupuan nito dahil sa sunod-sunod nitong paninilbihan sa lamay ng matanda. Wala na rin yung ganang makipag-usap dahil tanging pagod at puyat na lamang ang kasalukuyan nitong nararamdaman. Maya-maya pa, nang mapagtanto naman niya ang kalagayan nito, nagmamadali naman siya doong lumapit para yon ay kausapin. Inabisuhan na rin niya yung magpahinga na, gawa ng medyo napapansin na niya ang panghihina ng kanyang ama. Ilang oras pa ang lumipas, naging abala naman siya sa paghahatid ng mga kape at tinapay sa mga nakikilamay. Kahit magmamadaling araw na noon, hindi pa siya gaanong tumitigil, lalo pat patuloy pa rin ang pagsidagsaan ng mga tao. Ganon kasi noon pinuno, lalo na kapag yung taong namatay, pawang malakas ang impluwensya sa lugar. Pagtungtong naman ng madaling araw, doon pa lamang nakapagpahinga itong si Isidro. Nang akmang uuwi na siya, minabuti naman niyang humingi sa disipulo nito ng kakarampot na tinapay na hindi na nakain ng mga taong nakilamay. Pag-abot naman ng disipulo nito sa kanya, bigla namang tumigil ang kanyang mundo nang mapansin niya ang napakabigat na presensya ng disipulo nito na dahan-dahan namang gumagapang patungo sa kanyang balikat. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman niyang inialis ang kanyang kamay, sabay tahimik na naglakad papalayo rito.
Subalit nang akmang lalabas na siya noon ng bahay, bahagya naman siya noong napatigil nang marinig niya ang pabulong nitong pagwika ng, "Hindi ka ba nahihiya? Ako nagtiyaga sa matanda, tapos ikaw ang magmamana ng lahat? Akala mo papayag ako? Pwes nagkakamali ka. Alam kong may ibinigay sa iyo ang aking maestro. Ano man yun, malalaman at malalaman ko rin." Kasabay ng pagwika nito ay ang dali-dali naman itong paglayo na parabang wala man lang nangyari. Si Isidro noon halos hindi naman makapagsalita buhat sa matinding pagkagulat na kanyang naramdaman. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang medyo kumalma na ang kanyang sarili ukol sa mga nangyari, doon pa lamang siya nagsimulang maglakad papalayo. Habang tinatahak niya ang daan, hindi naman niya gaanong maunawaan kung bakit yon inilahad ng disipulo nito. Sa paglipas pa ng mga araw, natapos na nga ang lamay ni Tandang Epeng. Pagkahatid nila sa huli nitong hantungan, unti-unti na ring bumabalik sa dati ang estado ng kanilang pamumuhay. Yung kanyang ama't ina, pinili na ring bumalik sa bukid nang sa gayoy meron silang aanihin sa susunod na gapasan. Nang mapagtanto naman yun ni Isidro, minabuti naman niyang ipagpatuloy ang kanyang buhay habang unti-unti naman siyang nagkakaroon ng matinding koneksyon sa diwata ng apoy na palaging bumibisita sa kanyang bahay. Isang gabi, habang kumakain ang kanilang pamilya, meron silang narinig na 3 malalakas na pagkatok sa entradang pinto ng bahay nila. Sinabayan din yun ng mga boses na nagtatawag sa pangalan ni Isidro at ng mga magulang niya. Nang marinig naman niya ang pagtawag ng panauhin, agad naman siyang tumayo para silipin kung sino ang taong nasa labas. Pagsilip naman niya noon sa siwang ng kanilang bahay, agad namang tumambad sa kanya ang binatilyong palagi na niyang nakakausap. Pero sa pagkakataong yon, meron na itong 2 kasamang matandang lalaki na may daladalang tungkod. Kulay puti rin ang mga buhok nito at yung mga mata ng mga taong yon nagliliwanag na parang mga bituin sa kalangitan. Alam ni Isidro na hindi yun pangkaraniwang tao, pero pinili niya pa ring mag-akto ng normal sa harap ng kanyang pamilya. Maya-maya pa, pagbukas naman niya ng pinto, agad namang pumasok ang 3 habang masayang bumabati sa kanyang ama. Hindi naglaon nang makaupo na ang mga ito. Walang pagdadalawang isip naman itong inilahad sa kanya ang tungkol sa mga bagay na kinakailangan niyang gawin. Ayon sa isang matandang nakaupo malapit sa kanyang ama, kinakailangan na niyang kumilos lalo pat yung kalaban niya kasalukuyan na ring gumagawa ng ritual para bitagin siya. Pagtatapat pa nito na, sa sobrang galit nito ukol sa mga nangyari, nakaramdam yon ng matinding puot na halos umabot na sa puntong nakalimutan na nito ang lahat ng pangaral ng yumao nitong maestro. Mariinding inilahad ng matanda na maging sila man hindi makapaniwala sa mga nangyari. Yun din ang dahilan nila kung bakit pilit nilang binasag ang kanilang kasunduan sa sitio na halos ilang siglo na nilang pinapangalagaan. Dagdag pa nito na, anuman ang mangyari, nakahanda silang gumawa ng paraan para magkaroon ng bagong pinunong makakaugnay nila sa lugar na yon. Isidro, magmadali ka. Ramdam kong kakaiba ang ginagawa ng taong yon. Sa panahong ito, hindi ka pa namin maaaring matulungan hanggat hindi ka pa nakakarating sa banal na lupa.
Abutin mo ang lugar na yon gamit ang iyong sariling kakayahan at kami nang bahala sa lahat. Pero kapag nabigo ka at nakuha niya ang bagay na ibinigay sa iyo ng matanda, mapipilitan kaming sundin ang kanyang gusto. Tandaan mo, sino man ang humawak ng susi, siya ang aming kinikilalang tagapagmana. Dagdag pa ng matanda matapos nitong maibahagi sa kanya ang tungkol sa mga bagay na pinaghahandaan ng disipulo ni Tandang Epeng. Dahil sa sinabi nito, kahit ang kanyang mga magulang noon, hindi makapaniwala sa mga revelasyong kanilang narinig. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, doon naman nila napag-alaman na sa mga susunod pang araw, hindi magiging maganda ang lagay ng kanilang lugar. Dagdag pa ng mga ito na dahil sila ang mga kadugo ni Isidro, kabilang sila sa mga pakay ng disipulo. Maaari ring sa kasagsagan ng kanilang pag-uusap, gumagawa na yun ng paraan para makalikom ng mga tauhan na purong nasa kaliwa. Pagtatapat pa ng mga ito na naisin man nilang tumulong sa sigalot na yon, hindi ito maaari dahil wala pang basbas sa kanilang mga diwata ang bagong tagapagmana. Nang marinig naman ni Isidro ang sinabi nito, labis-labis naman ang nararamdaman niyang kaba, gawa ng sa isip-isip niya, ano naman ang kanyang laban sa nilalang na yon? Hindi naman niya yun maaaring labanan ng pisikalan, lalo pat sa lahat ng estado, alam niyang lamang ito. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapansin naman niyo ng binatilyo, agad naman itong lumapit sa kanya habang ibinubulong ang tungkol sa antingerong makakasalubong niya ng landas sa kanyang paglalakbay. Ayon dito, yon ang tutulong sa kanya sa lahat ng oras at pagkakataon, kung kaya't wala na siyang dapat na ipag-alala. Dagdag pa nito na, kung pipiliin niyang magpatuloy sa kabila ng mga mangyayari sa hinaharap, naniniwala itong siya ang magwawagi, subalit kapag pinili niyang sumuko, paniguradong maghahari ang kasamaan sa kanilang sityo. Mariin din itong inilahad na sa oras na gano'n ang nangyari, hindi lang isa o dalawa ang mamamatay. Sa halip, yon ang magiging sanhi ng pagkalipol ng lahat ng taong kakilala niya. Ngayon pa lang tatapatin na kita, Isidro. Sa panig naming mga diwata, hindi kami marunong tumingin ng tama at mali sa inyong pananaw. Basta sumasakatuparan sa aming mga kasunduan, yon ay aming tutulungan kahit masama pa ito. Kaya kami pumapanig sa iyo dahil ikaw ang itinalaga ng namayapa. Kung wala yung ibinigay na basbas sa iyo, sigurado ako, hindi tayo mabibigyan ng pagkakataon para magkakilala. Bukas simula mo nang maglakbay. Ayos lang kahit wala kang destinasyon. Magpatuloy ka kahit mahirap at kahit hindi mo alam kung saan ka paroroon. Huwag mong kakalimutan na sa oras na ito, tanging pag-usad lamang ang magagawa mo. Kapag tumigil ka, lahat mawawala sa'yo. Pamilya, dangal, sarili, at buhay. Seryosong wika ng binata sa kanya. Matapos naman itong makapagsalita, sa isang kumpas ng mga kamay nito, lahat ng gasera sa buong paligid nawala ng siga. Pagsindi naman doon ng kanyang ama, wala na yung 3 panauhin na pumasok sa loob ng bahay nila. Maya-maya pa, nang medyo kumalma na ang kanyang pamilya, sinimulan na nitong mag-usap-usap ukol sa mga nangyari. Sa puntong yun kasi, halos hindi pa sila makapaniwala ukol sa mga bagay na kanilang narinig. Subalit sa kabila ng lahat ng haka-haka,
Pinilit namang ipinaniwala ni Isidro sa kanyang pamilya na totoo ito. Pagtatapat pa niya na, kahit pakiramdam nilang imposible yung mangyari, kinakailangan pa rin nilang maghanda ukol sa mga bagay na maaaring maganap. Dagdag pa niya na, kung nararamdaman na nilang hindi naligtas ang lugar, mas mainam na umalis na sila roon sa lalong madaling panahon. Dahil sa kanyang sinabi, walang pagdadalawang isip namang sumang-ayon ang kanyang ama sa kanya. Nang wala na silang mapag-uusapan, agad namang pumasok si Isidro sa loob ng kanyang silid upang ihanda ang mga bagay na kanyang dadalhin. Halos hindi rin siya noon gaanong nakatulog dahil sa mga palaisipang paulit-ulit na umiikot sa kanyang utak. Aminado rin siyang hindi niya maisip ang kanyang mga gagawin sa kadahilan ng wala siyang kaide-ideya ukol sa mga bagay na maaari niyang makaharap sa kanyang paglalakbay. Kinabukasan, hindi pa man pumuputok ang bukang liwayway, kasalukuyan na niyang binabagtas ang daan patungo sa mga kabundukan na malapit sa kanilang sityo. Wala mang isang direksyon, pilit na nagpakatatag si Isidro alang-alang sa kanyang pangako. Ilang oras pa ang dumaan, halos hindi na niya makita yung lugar na kinagisnan niya. Wala na rin siyang mga taong nakakasalubong sa daan, hudyat na purong kagubatan na yung lugar na kanyang napuntahan. Sa pagtungtong naman ng alauna ng hapon, minabuti naman niyang magpahinga sa lilim ng isang puno para kumain at mag-ipon ng lakas pansamantala. Habang pinagmamasdan niya ang buong paligid, hindi naman niya maiwasang mapaisip sa sitwasyon ng kanyang pamilya. Medyo nababahala rin noon si Isidro, gawa ng ang iniisip niya, yung mga mangyayari sa pagsapit ng gabi. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang paglalakad, pilit naman niyang tinahak ang daan patungo sa mga lugar na malapit sa mga bayan-bayan. Para kay Isidro, yun na lamang ang kanyang nag-iisang pagkakataon upang magkaroon ng magandang pahinga sa gabing yon. Hindi kasi siya gaanong nagtitiwala sa paligid niya, lalo pat hindi siya pamilyar. Ngunit sa kabila ng pagmamadali ni Isidro, bigo pa rin siyang makahanap ng lugar na merong tao. Naabutan siya ng dilim sa isang gubat na may namamasang lupa sa paligid nito. Marami rin doong mga tuod na nagkalat na parabang minsan yung malusog na gubat na bigla na lamang namatay. Sa kanyang pagmamasid sa paligid, halos hindi naman niya maiwasang kabahan, gawa ng yon ang kauna-unahang pagkakataon na mapadpad siya sa ganoong sitwasyon. Pinilit niya pa noong umusad pero hindi na talaga niya makayanan buhat sa dilim ng paligid at pagod ng kanyang katawan. Hindi naglaon nang makahanap na siya ng angkop na lugar na maaari niyang mapaglipasan ng gabi. Dali-dali naman siyang naghanap ng pwesto sa sanga ng isang puno. Pagkasabit niya ng kanyang mga gamit, agad naman siyang humiga para makapagpahinga. Nang akmang matutulog na siya, kinuha niya yung dala niyang bibingka para kainin. Yun na ang naging hapunan niya dahil wala na siya noong lakas para makapagpahinga. Makalipas pa ang ilang minuto, unti-unti nang ipinikit ni Isidro ang kanyang mga mata. Akala niya ligtas na siya sa lugar na yon, pero lingid sa kanyang kaalaman, meron palang nag-aambang panganib. Magbabandang 10:00 na noon nang bigla na lamang siyang magising buhat sa isang panaginip na bigla na lamang niyang nasilayan.
Habang natutulog kasi noon si Isidro, nakita niya ang diwata ng apoy na nagmamadaling lumapit sa kanya para gisingin siya. Dahil sa pangyayaring yon, sa isang kisap mata, nanumbalik sa kanyang katawan ng ulirat niya. Pagsilay naman niya sa paligid, doon niya nakita ang isang parang buwaya na gumagapang sa namamasang lupa. May mga pagkakataong tumutulay yon sa mga tuod na parabang meron itong hinahanap. Maya-maya pa, nang medyo malapit na yon sa lugar na kinaroroonan niya, dahan-dahan naman siyang bumaba sa puno para magtago. Ni minsan hindi niya rin inialis sa nilalang na yon ang kanyang paningin sa takot na baka nagawa na pala siya nitong matunugan. Awa naman ng Diyos, nakababa siya noon sa puno na hindi nakakalikha ng anumang ingay. Pagsilay naman niya sa nilalang na yon, doon na niya unti-unting nasilayan ang pagbabagong anyo nito. Sa isang kisap mata, bigla na lamang yung tinubuan ng pakpak at kasabay nito ang unti-unti nitong pagpapalit anyo. Saksing buhay si Isidro kung papaano naging tao ang nilalang na yon. Mabilis din yung lumipad sa kalangitan, kaya na may hindi na niya nasilayan ang mismong mukha nito. Dahil dito, mabilis naman siyang lumipat ng lugar para magtago. Iniwan na rin niya ang kanyang mga gamit nang sa gayoy masigurong hindi na siya makikita ng nilalang na yon. Naniniwala si Isidro, hindi magiging maganda ang kalalagyan niya kung sakali mang matunto nito ang kinaroroonan niya. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, wala naman siyang ibang ginawa kundi ang manatiling nakakubli sa mga nagsisitaasang damo. Medyo nililimitahan na rin niya ang kanyang paghinga nang sa gayoy hindi ito dumaloy sa hangin na maaari namang magamit ng nilalang. Subalit pagkaraan pa ng ilang minuto, lumapag sa kanyang harapan ng nilalang na yon. Pagtiklop naman ng mga pakpak nito, tumahimik ang buong paligid kung saan tanging ang hininga na lamang at ang pag-aangil nito ang kanyang naririnig. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang bigla yung sumilay sa kanya habang nanlilisik ang mga mata nito. Umaangil din yon ng malalim na parabang nagmamalabis na yung lapain siya. Pagsilay naman doon ni Isidro, dali-dali naman siya noong kumaripas ng takbo. Lahat ng lugar na pwede niya noong daanan, dinaanan niya. Kahit nagkabutas-butas na ang kanyang sinelas, patuloy pa rin siyang tumatakbo hanggang sa dumating ang puntong nahulog siya sa isang malalim na bangin. Tumama sa isang matulis na bato ang kanyang tagiliran, dahilan para mawalan siya ng lakas upang gumalaw. Mabilis din siya noong nawalan ng malay, kaya hindi na niya nasaksihan pa ang mga sumunod na nangyari sa kanya. Basta pagising niya, nadatnan niya ang kanyang sarili sa isang makipot na gubat kung saan napapalibutan niyo ng mga puno ng akasya na punong-puno ng lumot. Maliwanag din sa lugar at sa estado nito parang umaga na. Matapos naman yung masaksihan ni Isidro, agad naman siyang tumayo habang mariing pinag-iisipan ang mga nangyari noong nagdaang gabi. Panay din noon ang pagtatanong niya sa kanyang sarili kung bakit siya napadpad sa ganoong lugar. Hindi naglaon nang mapagtanto niyang wala siyang kakayahang masagot ang bagay na yon. Doon na siya nagsimulang maglakas loob na tumayo para pilitin ang kanyang sarili na magpatuloy. Subalit, nang akmang hahakbang na ang kanyang kanang paa,
may narinig siyang boses sa kanyang likod na nagsasabi ng, "Hindi magiging maganda kung magpapatuloy ka sa ganyang sitwasyon. Magpahinga ka na muna. Mag-ipon ka ng lakas. At kapag kaya mo na, gawin mo kung ano ang gusto mo." Nang marinig naman ni Isidro ang sinabi nito, dali-dali naman siya noong napalingon, kung saan doon niya nakita ang isang lalaki na medyo matanda na. Kung hindi siya nagkakamali, parang may edad na talaga ito. Sa estado din ng taong yon, alam niyang hindi yon pangkaraniwan dahil sa dami ng mga kwintas nitong nakasabit sa leeg. Paglapit naman ito sa kanyang kinaroroonan, agad naman siya nitong pinainom ng halamang gamot kung saan ramdam naman niya ang epekto nito. Matapos nun, nakaramdam siya ng pamamanhid sa kanyang muka na kalaunan na may kumalat sa buo niyang katawan. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman siyang nawala ng malay at sa ikalawang pagkakataon, muli niyang nadatna ng kanyang sarili sa ilalim ng bangin kung saan siya nalaglag. Pagsilay naman niya sa ibabaw nito, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang nilalang na bigla na lamang lumundag patungo sa kanyang kinaroroonan. Nang masipat niyang ilang metro na lamang ang layo nito sa kanya, nagmadali naman siyang tumakbo para takasan ito. Ni minsan hindi niya sinubukang makipaglaban, gawa ng aminado siya sa kanyang sarili na wala siya roong magagawa. Sa kasagsagan naman ng kanyang pananakbo, rinig na rinig niya ang pag-atungal nito habang paulit-ulit naman siya nitong pinagbababato ng malaking tipak ng bato at puno. Walang sawa ring umaangil ang nilalang na yon habang sinasambit nito ang kanyang pangalan. Dahil sa ganoong kaganapan, buong lakas naman siya noong tumakbo kahit napakarami ng hiwa ng talampakan niya. Alam niyang sugat-sugat na ito, pero yung hapdi at pananakit nito para bang namanhid. Halos wala na siya noong ibang nararamdaman maliban sa takot. Maya-maya pa, nang makalayo na siya sa bangin na yon, sakto naman ang pagdating niya sa isang maliit na komunidad na nasa liblib ng lugar. Bagaman sinasalubong na siya ng hindi mabilang na aso, walang takot naman siyang nagpatuloy para makasilong. Pagdating naman niya sa isang pamamahay, mabuti na lang, dininig ng may-ari nito yung kanyang pagmamakaawa. Nang makapasok na siya sa loob nito, abot-abot naman ang kanyang pasasalamat sa taong tumulong sa kanya. Halos lumuhod na nga siya noon sa sahig habang sinasambit kung gaano kahalaga ang ginawa nitong pagpapatuloy. Nang marinig naman yon ng lalaki, mariin naman itong inilahad sa kanya tungkulin nilang pagbuksan ng sinumang nangangailangan. Dagdag pa nito na madalas mangyari ang ganoong bagay sa kanilang lugar, kaya hindi na sila nagtataka sa ganoong kaganapan. Dahil sa sinabi nito, doon na nagsimulang makinig si Isidro sa mga bagay na nangyayari sa labas. Paulit-ulit din siya noong sumilip sa siwang kung saan doon niya nakita ang nilalang na abalang-abala sa paglilibot. Lumipas ang ilang oras, bigo yung mahanap ang kinaroroonan niya. Nang papasapit na ang madaling araw, napilitan na yung umalis sa lugar. Pagkakumpirma naman ito ni Isidro, pinili na din niyang magpahinga para naman kahit papaano may lakas siya sa pagsapit ng susunod na araw. Kinabukasan paggising niya, laking gulat na lamang niya
nang masipat niya ang kanyang sarili na wala ng kahit na anong sugat sa katawan. Sobra-sobra na rin ang sigla niyang nararamdaman na para bang gumising siya mula sa napakatagal na pagtulog. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy ang kanyang paglalakbay. Habang ginagawa niya ito, gabi-gabi rin siyang sinusubukan ng nilalang na yon, kung saan paulit-ulit nitong pinagtatangkaan ang kanyang buhay. Pero ang mas nakakagulat sa lahat, kapag nagtatamo si Isidro ng mga matitinding pinsala sa katawan, muli siyang napapadpad sa lugar na pinaiikutan ng mga puno ng akasya, kung saan naroon ang isang lalaki na walang sawang gumagamot sa kanya. Ito palagi ang nagdudugtong sa kanyang buhay, dahilan para makapaglakbay siya sa loob ng 1 buwan at 11 araw. Ngunit nang marating na niya ang banal na lupa, doon pa lamang niya napagtanto na hindi na niya palatangan yung susing makapagbubukas sa dimensyon ng mga diwatang nangangalaga sa lugar nila. Ilang beses niya rin yung hinanap sa kanyang mga bulsa at dala, pero hindi niya yun nakita. Alam niyo, pinuno, ang pangyayaring yan ang nagbigay ng matinding palaisipan para sa kanya. Ayon sa iilan, kaya yun nawala dahil sa nabuksan nito ang dimensyon ng manggagamot na palaging nagliligtas sa buhay niya. Katunayan, nagpapakita lamang ang taong yon tuwing nalalagay na sa panganib ang buhay ni Isidro. Alam ko, marami kayong katanungan sa kanyang karanasan. Pero ni minsan, hindi niya na yun sinubukang alamin pa dahil naniniwala siya lahat ng mga nangyayari, tanging Diyos lamang ang nakakaalam ng kasagutan nito. Pero sa lahat ng palaisipan para sa kanya, ang tanging nagbigay sa kanya ng kuryosidad ay kung ano nga ba ang nasa likod ng pinto, kung sakali mang mabubuksan ito nang minsan niyang tinanga na susi patungo sa banal na lupa ng mga diwata. Okay, opinion ko sa kwento. Ay, ito yung klase ng mga kwento na, paano ko ba sasabihin? Di ko alam kung maiinis ba ako o bakit ko pa kinuwento to Kasi isipin niyo parang buong kwento mula taas, mula simula. Pina-excite lang tayo. 'Di ba? Alam ko karamihan sa inyo iba yung ine-expect na ending. Pare-parehas naman tayo. Kasi ako ine-expect ko, kadalasan din naman kasi sa mga kwento natin, ganun yung nangyayari. Makakapunta yung bida natin sa lugar, may makukuha, may makikilala, tapos babalikan yung kalaban. Pero ito, ibang iba. Sobrang bitin na bitin ako. Alam niyo yun? Alam mo yung pakiramdam na uhaw ka galing labas, tapos may water dispenser. Tapos pagbukas mo, kumuha ka ng tubig sa baso, pag inom mo, hindi malamig kasi hindi nakasaksak. Yung ganong pakiramdam, yung sobrang nakakainis, di ba? Well, wala naman tayong magagawa kasi ito naman talaga yung totoong kwento. Pangit naman kung ikukwento ni Isidro yung hindi naman nangyari. 'Di ba? Ito yung nangyari sa kanya. Anong gagawin natin? Ipagpilitan natin yung gusto natin. Pero yun lang. Oo nga no, isang malaking question mark. Ano nga kayang mangyayari kung nabuksan ni Isidro yung pintuan na yun? 'Di ba? Alam ko kayo rin, katanungan niyo yun sa mga isip ninyo. Pero sa dinami-dami naman ng kwento natin dito sa channel natin na to na merong kaugnayan sa mga banal na lupa, sa mga diwata, feeling ko parang nakarating na rin tayo doon. Tama naman ako, di ba? Pero kasi syempre, ibang tao to Ibang kwento to. Iba rin kapag nakwento niya kung nakarating siya doon. Di ba? Ano pa kaya yung mga hiwagang nababalot doon sa likod ng pintuan na yon na kung sakali mang nabuksan? Di ba? Ang ganda sana nun. Pero wala Hanggang dito lang talaga yung binigay sa atin na kwento
Pero ako, yun nga, medyo nainis lang, pero maraming salamat pa rin, Sidro, dahil dito sa kwento mong napakaganda pero sobrang bitin. Siyempre, tatanungin natin yung mga subscribers natin, ha, kasi kanya-kanya tayo ng opinion. Kaya, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.